Samantala, mas pinalakas pa ng militar ang hakbang nito laban sa mga aktibidad ng mga rebelding grupo sa Compostela Valley. Kabilang sa kanilang isinagawa ay ang paglulunsad ng National Serbisyo Caravan na naglalayong tugunan ang pangangailangan ng mga mamamayang nakatira sa liblib na lugar. Yan naman ang tinutukan ng aming kasamang si Genevieve Abangan ng PIA Davao Region. Tinututukan ng Philippine Army ang Compostela Valley na ngayon nangunguna na sa mga probinsyang apektado ng insurhensiya. Ito ibinunyag ni Army Chief Major General Eduardo Año sa panayam ng media noong bago National Serbisyo Caravan sa lungsod ng Compostela, Compostela Valley Province. Anya, ibubuhos ng Philippine Army ang pondo nito sa nasabing probinsya at itatalaga ang mga magagaling na opisyal ng Army upang higit na matutugunan ang nagpapatuloy na problemang insurhensiya dito. Ayon kay Anyo, may pinakamaraming guerrilla fronts ang Compostela Valley na may pinagsama-samang lakas na aabot sa 300 hanggang 400. Sabi ko nga sa inyo, threat is itong aming territorial boundaries insofar as operations is concerned. Itinuring din ng General ang National Serbisyo Caravan bilang epektibong pamamaraan upang ganap na matutugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan lalo na sa malalayong lugar. Nagsama-sama ang mga national, regional at lokal na ahensya ng gobyerno sa pagbuhos ng kanilang serbisyo at tulong para sa mga mamamayan ng Barangay Ngan at mga karating na lugar nito na nasa dulo na ng probinsya ng Comval. Dagdag ni Anyo na may pagpatuloy ang Peace and Development Outreach Program o PDOP dahil anya nakakatigil ito sa NPA sa kanilang pangre-recruit ng mga inosenteng sibilyan sa malalayong lugar. Yung concept ng Arena kasi in having this Serbisyo Caravan, we try to bring the government closer to the people and we prioritize communities that are really very poor. Namahagi ang mga ahensya ng pamahalaan ng mga gamit sa paaralan at gamit pang eskwela ng mga kabataan, mga pamunla ng sakahan, mga titulo, mga serbisyong pangkalusugan, lingkod serbisyong sosyal at legal. Bukod pa sa iba't ibang paglilingkod serbisyo, dininig din ng mga opisyalis at miyembro ng Association of Regional Executives of National Agencies o ARENA ng Rehiyon 11 ang mga hiling ng mga pinuno ng Barangay Ngan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Genevieve Doron Abangan, Philippine Information Agency, Davao.